Good day mga ka-sounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Henry. Sa mga ka-sounds, bali nung nakaraan kasi may nadaanan tayong, kung maalala ninyo, yung Jam Trucks na sound system. Tapos Ani Lights and Sound, dadaanan rin natin nung nakaraan. So ngayon bali ipapakita na natin yung video natin sa sound system na Ani Lights and Sound ng Augusto Salazar Street, Dalipi, San Jose, Antique. So shoutout pala sa may-ari ng sound system na ito. Bali hindi lang natin nakuha yung pangalan ng may-ari ng sound system na ito. So bali Ani Lights and Sound. So salamat din sa mga operator na pumayag. So bali na ano natin ito, na features natin siya sa Barangay Asluman, Hamtic, Antique. So ulitin na natin, maraming salamat sa mga operators ng Ani Lights and Sound sa pagpakuha ng kanilang sound system. So especially sa light technician, no. So siya yung pumayag dito para makapagkuha tayo ng video about dito sa Ani Lights and Sound. Ito yung video ng Ani Lights and Sound. So pasensya na, ikakat ko dito yung music ng video natin dahil copyright ito sa YouTube at saka sa Facebook. So pasensya na, no, hindi tayo nakapagkuha ng music na hindi tayo makaka-copyright. So ito yung video natin sa Ani Lights and Sound of Augusto Salazar Street, Dalipi, San Jose, Antique. Bali ito pala yung mga console ng ng Ani Lights and Sound mga idol. Makikita ninyo, ito yung kanilang mga processors. Dito meron silang Challenger na Gladiator 10K mga idol. Malupit talaga yung kanilang mga amplifier dito. Ayan, makikita nyo mga lods, no. Ayan, tapos ito yung mga ibang amplifier nila. So makikita niyo mga lods, may AB737 nga sila dito, tapos Shure na mixer. So ayan mga idol, yung ating video dito sa kanilang mga amplifiers, Ani Lights and Sound. So mga kasans, may nadaanan tayo dito na sound system, no? So dito yung Ani Lights and Sound. So ayan mga idol, yung sa mga gustong mag-rent ng kanilang sound system mga lods. So ayan, no, kontakin nyo lang dito yung sa video natin mga lods. Ayan. Ani Lights and Sound, Augusto Salazar, Dalipe, San Jose. Basahin nyo lang mga idol, yan yung kanilang contact number. So napakaganda ng mga lights nila mga boss. Ayan. Ito yung mga lights nila. Ganda ng setup ng sound system. Malakas din, malakas. Malakas ng sound system mga boss. Sound check. Sound. Ayos ah. Ani Lights and Sound. Sound. Sound.
mga kasounds yung video natin about dito sa Ani Lights and Sound. So maraming salamat sa mga nanood ng video natin. So once again, maraming salamat sa mga operator at saka sa may-ari ng Ani Lights and Sound na sound system na ito. So hanggang dito na lang muna. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasounds.